Imagine niyo yung itsura ng unit niyo before. Beer na beer. Ready na ba kayo? Yes, ready na. 1, 2, 3, open your eyes. Wow! Hi, this is Elle and welcome sa isa na namang budget makeover. Ang makeover natin ngayon is itong space na to. And ang mga may-ari is Christine and Marlon. Hello! Hello! Hi! Tara, lapit kayo. So, andito tayo ngayon sa space nyo. Di ba bagong turnover lang to? Halos. Opo. Ilang months na kayo nakatira dito? July siya na-turnover sa amin. Kaya yung itsura ng space, very fresh na fresh pa. Bilang bagong turnover, ano bang function ang hanap nyo para dito sa space na to? Cozy type siya na parang after work, ganun. Relax yung parang tambay mood. So, more on ano talaga to? Like, para makapag-chill, Opo. makapag-wind down after magtrabaho. Yun yung magiging function nito. I'm so excited and simulan na natin tong makeover na to. We're here! Second day natin dito and bukas shoot na dito. Kaya dapat matapos na. And, ayan na, kahapon, yan ang ginawa nila. Nakita nyo, grabe, ang cute! Yung ceiling natin, tsaka yung mga beam natin, pinapaint natin ng green. Pale, ano? Grabe naman to colorblind. Kita-kita nyo green. Tumingin kayo, blue. Ayan, yung accent natin na wood wall. Tapos, meron na rin tayo nito. Tsaka, ang ingay. Tsaka, parating na rin lahat ng mga furniture ngayon. So, sobrang sisikip na tayo dito. Kaya kailangan nang simulan to. DIY na to. Ayan na. Mag-accent wall na tayo. Testing, testing. Ano, alisin ko na? Nagilan ba? Hindi ko alam. Ito na, ito na, ito na. Magtala ko. Ooh, cute! Okay. One more one. Diba? Perfect. Ay, I love it. Sample daw, oh. Uy, tignan mo, grabe naman yung kanya. Walang kadiin-diin. Dapat may diin. May diin, para lang kahit na ano. Ito, alam mo ito, hindi pwedeng mag-DIY ito. Bakit gano'n sa'yo? Ang pangit. Yan. Ah. Ha? Oh, ha? Oh, ha? Gawa ko yan. Gawa ni Mamo. Hoy, ikaw yun. Ayan na, eto na. Ito na po. Ay, doon ka sa gitna muna. Ito na nga. Ah, yan na. Ito muna. Ikaw na, ayoko, takot ako eh. Pahiga na lang, pahiga. Parang ayoko rin gawin ah. Parang natatakot din ako ah. Yan. Tapos, yung sumunod dyan, patayo, pahiga, tapos ganun. Alternate sila. Approve. And pagdating naman sa look, ano bang look ang hanap nyo? Meron akong ano. Ay, may peg. Sige nga, patingin. Medyo may green na ganito. Very cozy, very homey, May tapos beige. may accent ng green, tapos natural wood. May boho ng konti, di ba? Oo, may Tama. ganun. So may boho style, pero very minimal boho lang. Parang ganyan yung effect Very niya. relaxing yun. Parang very relaxing. Sobrang, actually, ang cute niyan. And kailangan bagay yun dito sa space na to. So, ito na yung design natin para dito sa 13 square M na living room, dining, kitchen space nila. Yung buong ceiling natin, tsaka itong mga beam na to is ipipaint natin ng very soft, very creamy na green. Ikikeep natin yung existing nilang shoe closet. Wala pa kasi silang TV originally. So, bumili sila. Dito natin siya lalagay. Maglalagay tayo dito ng shelves, ganyan. Dito naman sa corner na to, lalagay tayo ng accent na wood wall. Curtain na sheer sa buong window. And, kabilang side naman yan yung sofa bed. Tapos, dito yung bar natin. Meron silang seat dyan. Tapos, dito naman sa wall, sa likod ng sofa, magdi-DIY tayo na para magmukha siyang wallpaper. Or may accent lang ganyan. Tapos may mirror, may mga plants. Tapos, may ilaw. So, ayan na yung plano natin dito sa boho space nila. In terms nga, kunwari sa ano naman, ano yung mga needs nyo ba? Storage no. So, mga additional storage. Timing, gano'n. Oo, kasi wala silang dining. Basically, ito, very actually petite na space lang. Nandiyan na yung kitchen nila. And, meron dining area doon. Pero, ang sabi nyo, di ba, gusto nilang palitan para mas maging functional space kasi nalalakihan sila. Eto, nagbabalak din po kami. Palitan namin tong sofa na to and then parang sofa bed. Storage, sofa bed,
dining. Ang dami. Ang dami pala. Ayan na yung sofa. Oh, ang linis, di ba? Linis ba? Di ba? Di ba? Ano? Wala kayo. Kulit eh. Yan na, tatakpan na yung design. Bubuo na tayo ng wall light. Ito na yung bar table natin. Tapos ito yung hanging light natin. Tapos magkakabit na ng blinds. Tapos andun na yung mga frames at lahat ng bagay. Yan. Oo. Ano? Yan yung height. Tapos gitna mo na lang sa... Ayan, ganyan. Bagong ano lang ba kayo? April. Congratulations! Newlywed pala. So, very ano pala to for your fresh start. Ganon. Oo. Itong unit nila ay exciting part tayo ng ano nila. Diba? Simula ng buhay. Sobrang fan mo rin kasi talagang matagal na. Thank you. Nung nag-acquire kami ng unit, talagang naghahanap tayo paano natin didesign. Tapos nakakita ako ng tapos yun, nanood kami ng vlog mo na parang, oh, ganda. Hey, thank you so much. And tignan natin, paano natin ma-achieve yung dream newlywed house nila. Meron lang tayo actually 3 frames dito. And ang inano lang natin is very neutral lang, very soft lang, yung calming lang. Tignan nyo, ang cute. Shadow lang ng mga puno with window. Tapos yung isa rin sobrang cute nito. Shadow lang, ang ganda. Pero ito, meron tayo isang wedding photo nila dahil syempre newlyweds, kailangan mag-display tayo nito. Most likely, ito lahat, ilalagay natin dyan sa wall na yan. Magaling. Magaling. Nakalit na yan. Mga friends. Dali lang, ito na, aakyat na siya. May liwanag na tayo. Liwanag na buhay. Basic, ayan na, meron tayong corner lang. Ang ganda. Cozy, ayan, napaghahalata, gabi na. Ganda! Bongga. Frames! Parang ganyan, parang cute. Tingin mo. Ikaw dito. Ay, ka dito. Tapos ikaw magjo-judge. Cute. We're still here. Ayun na yung labas. Grabe. Ang ganda. Tapos, perfect. Kasi wala pa yung main light namin. Kaya ngayon, nagtatrabaho sa dilim. Ang ganda. We're back. Ito na. Grabe ang chill namin sa last day na to. And, ang aga-aga namin, makakapag-shoot na kami in a while. Curtain na lang. Yun na lang yung naantay natin for installation. Finally, tapos na natin tong boho-inspired makeover natin. And sobrang cute ng kinalabasan niya. Kaya, alika, tour ko na kayo. So, pagpasok nyo ng door, ito na yung existing nila na shoe storage. Sobrang useful naman niya and bagay siya sa team natin. Kaya kinip natin siya. But, nagdagdag tayo dito ng arc na mirror. Very simple lang. Dito sa tabi nga, naglagay tayo nitong coat rack. Parang addition na lang nalalagyan ng bag, ng mga gamit. Para, diba? Meron silang patungan ng gamit kapag ka labas-pasok nitong unit. So, dati, nakalagay dito is yung table na kasama dito sa unit nila. Gusto nila maglagay ng TV. So, syempre, naghanap ako ng mas malaki, mas matangkad, mas maraming storage As in, ito lahat puno ng storage. Kasi kailangan natin ng additional storage dito sa space nila. Kaya ang hinanap kong cabinet is yung merong ganyan para mas functional. Tapos, dito, naglagay tayo ng mga shelves para additional lalagyan nila ng display, ng wedding photo nila. Tapos, something lang na mas cute. Tapos, eventually, pwede rin siya maging functional. Lagyan nila ng mga basket, lalagyan ng mga storage, ganyan. And, kung napapansin nyo, look at the ceiling. Dahil ang gusto nating accent color dito is green. So, naisip ko, ayoko ng typical na accent wall na green. Wala namang mali doon. Maganda yun, pero gusto ko mas mag-experiment dito. Ayun, naisip ko, gusto ko ng soft green sa ceiling, dun sa beam nila. Tapos, itong buong lower part nila is pinaint lang natin ng very creamy white para bumatch lang siya. And another accent na nilagay natin is, dito sa poste na to, naglagay tayo ng accent na wood na wallpaper. Dahil,
kahit na maliit na space, hindi naman kailangan plain lahat, hindi kailangan boring, kahit na modern, medyo semi-minimalist yung feel natin dito. Pwede tayong mag-add ng mga textures na neutral tulad nito, which is actually sobrang perfect din kasi medyo nagmamatch siya ng slide sa kitchen cabinets na existing sa mga doors natin. So, dahil wala na tayong pinalitan doon, dahil maganda na doon, kaya nilagay natin to and bumagay din siya sa overall look, overall vibe natin. Dito sa corner, naglagay rin tayo ng mga pa-frames na white, very fresh lang, malinis. Siyempre, meron tayong pa-corner lamp doon na sobrang cozy pagkagabi. Yan yung feel natin dyan with the plants para makumpleto yung look nitong nook na to. Tapos, sobrang love ko nung window nila dito kasi like, ang laki nga, diba? Kahit na maliit yung space, hindi siya masikip yung feeling dahil dito sa window nila. And ang actually request nila is like a white na curtain lang. Parang yung original nila, pero ito like, paggawa tayo ng linen, ng ceiling hanggang sahig. Bumagay siya dun sa boho aesthetic natin. Sobrang cute lang niya. And actually, meron din dito blackout blinds nandyan sa likod para pagkagabi, mas meron silang privacy dito. And pinapalitan natin yung ilaw nila nitong rattan na light fixture na syempre bagay dun sa feel natin, bagay dun sa vibe natin. Sobrang cute niya. Actually, ang modern nung shape niya. Sobrang bagay din niya against dun sa green na ceiling natin. So, dito ko nilagay yung kanilang bar area. Kasi gusto na nilang palitan yung existing nila na dining table na nandito. Tapos inisip nila, ano ba yung mas magandang way para magkaroon sila ng dining space. Ito actually yung original na sa email sa atin ni Christina, parang baka pwede maglagay dun ng bar, ganyan. So para ako, okay, sobrang perfect nito dito kasi hindi malaki yung kinakain niya na space, maliit lang. Tapos nagiging visual barrier siya between the living space tsaka yung kitchen. Tapos nandun na siya sa tabi ng kitchen. So parang functionality-wise, ito rin yung best na area para sa kainan nila. And ito yung nilagay natin dito. Itong bar table na light wood lang with white, which is bagay sa feel natin. Sobrang cute nitong ating dining stool. Yung color niya, yung pagka-green nito is sobrang sumakto siya. Kakulay nga yung ceiling natin. Di ba pwede kang chill dito. Tapos comfy siya. So, maliban sa pag-separate natin ng bar area dito, ang isa pa natin ginawa para visually like, magmukha tong sinadya, hindi mukhang naglagay ko lang dito ng divider. Wala naman dating, syempre ayaw natin ng ganon. Kaya, ang ginawa ko is, nilagay ko tong page color na to, na nakahilera dito sa bar natin. Parang nakakontinue lang siya ng ganon. Tapos, syempre, hindi lang basta-basta plain color accent natin. Naglagay din tayo ng lamp dito para medyo ma-accentuate tong corner. And, sobrang cute na part din nitong space is, syempre, alam nyo na, yung DIY natin na walls. Ang dami na nating accent. Meron tayong accent green sa ceiling. Tapos, meron tayo nitong wood wall natin dito na wallpaper. So, parang ako, ano ba bang pwede ko ilagay dito na hindi na exage? Kasi ang dami ko nang nilagay. Syempre, hindi ako papayag na plain lang yung wall dito. Gusto ko lang ng konting texture. Gusto ko lang ng pattern na nababagay dun sa feel natin na boho. Kaya, yan, nakita nyo yung sponge effect natin. And, syempre, dahil sa small space to, isa sa gustong-gusto kong ilagay sa small space is malalaking mirror. Tapos, nare-reflect yung light, nare-reflect yung space. Visually, nakakaluwag siya. Tapos, ganda lang yung accent dito sa sofa natin. And, speaking of sofa, grabe, ito yung pinaka-main piece talaga natin dito na binili na parang feeling ko, dito naka-base yung design natin kasi sumakto tong kapal nitong bar table natin dito sa width ng sofa na to dahil hindi basta-basta ang gusto nilang sofa. Gusto nila sofa bed dahil pag may bisita sila, gusto nila na magpagsistayan. And sobrang perfect nitong nakita natin na sofa dahil nahatak to tapos nakakahiga ka dito. Feeling ko kaya 2 tao dito kung close kayo, ganyan. Tapos yung coloring natin, yung light wood, bagay. And syempre, naglagay tayo ng mga throw pillow natin dito na nice. And dahil nga limited yung space dito, ayoko maglagay ng malaking coffee table dahil gusto ko nang maluwag pa rin sila, may walkway sila pag maglalakad-lakad sila. Kaya, ang ginagay natin is itong laptop table na to. Tapos yung ibabaw niya is glass. So, meaning, hindi siya storbo sa mata. Like, parang medyo invisible lang siya dito. Hindi siya nakakasikip ng feeling. And isa rin sa request nila is rug. Kasi syempre, nakaka-cozy naman talaga yung rug ganyan. And sobrang perfect nitong nakita nating rug. Bagay yung coloring niya. Tapos yung pattern niya, di ba very boho feel. Medyo busy siya, pero hindi siya busy. Nag-gets ba yun? Parang ang calm pa rin niya. Like, nakaka-relax pa rin siya. Bagay siya sa overall feel. Na-separate niya visually tong living area natin. And naging perfect accent siya para makomplete tong look ng space nila. So, ito na yung makeover natin dito sa
13 square meter living dining kitchen space nila na modern boho with accents of green. And super happy ako dun sa result niya. Like, nung tinitignan ko yung Pinterest board niya, parang feeling ko na-capture naman natin yung vibe na gusto nilang ma-achieve dito sa space nila. Sobrang happy to sa green ceiling. Like, from now on, makakita pa kayo ng ibang kulay na ceiling dahil iba talaga yung nagagawa rin, like very interesting kahit na simple na detail lang siya ganyan. Hopefully talaga happy sila dito, magustuhan nila tong space nila. Syempre, sa newlywed, ito yung start ng life nila. I'm so excited na mapakita sa kanila to and masimulan na nila yung new life nila dito sa new unit nila. Kaya, alika na, tawagin na natin sila. Walang bibira, konti na lang, ilang segundo na lang, sandali. So, imagine niyo yung itsura ng unit niyo before. Ano? Yan na Pero ba? na pero. Ready na ba kayo? Yes, ready na. 1, 2, 3, open your eyes. Wow! Wait, di ko pa nakita itong kabila. Wait ko to. Ay! Goosebump. Goosebumps. Grabe. Totoo to? Eh, sige, upo na kayo. Kunwari kakain. Tapos nanood. Kasunod, ito na yung TV. Wow. Wala akong masabi. Ang ganda ng sopa. That's yin. Soft lang, very ano lang, ano yung sa mata? Ano favorite part? Sala. Yung buong sala. Sige, mag-explore na siya. Ganda. Ganda. Sabi ko na nga ako. Worth the wait. Worth the wait talaga. So good. Next daw, ano? Yung bedroom. May next agad. Happy. So good. Success. So good. Doon na lang sila nakatingin nila. Worth the wait talaga. Yay! I'm so happy na happy sila. Swerte namin. Thank you! Hopefully ma-enjoy niyo siya for a long time.